Siya ba? Abay, napakaganda. 5 million. Sa'yo ng babaeng yan. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, Ate Jane TV, huwag kalimutang pindutin ang notification bell and subscribe button. Sana po hindi naman malaking abala sa inyo ang pagpindot ng subscribe button dahil ang kapalit po nito ay ang pagsuporta para makapag-produce ng mga libreng stories sa mga channels ni Ate Jane. Maraming salamat! Love, sure ka ba talaga? Di ba ayaw sa akin ng family mo? Nakakunot noong tanong ni Carol kay Derek, ang kanyang nobyo. Of course, I'm sure, love. I love you. Malambing na wika ni Derek sa kasintahang si Carol. Mahal na mahal ni Derek ang kasintahan kahit na malayo pang agwat ng estado ng kanilang buhay. Kumbaga, langit at lupa silang dalawa. Ganun pa man, kahit hindi sang-ayon ng pamilya ni Derek sa kasintahan, ay wala itong pake sa sasabihin ng iba. Ang mahalaga sa kanya ay mahal niya ang babae at magkasama silang haharap sa agos ng buhay. Pero alam mong kondisyon ko, malala ng sakit ko. Paano ka kapag nawala ako? Baka sa mukha ng babae ang pag-aalala at lubos na takot sa tuwing iisipin na mamamaalam din siya sa mundo at papupunta sa wala ang pinaghirapan ni Derek. Don't say that. You will be healed and I will do everything just to make sure that you will live longer. Pagpapalakas ni Derek sa loob ng kasintahan, kahit na maging siya ay hindi din alam kung mananalo ba sa laban na walang kasiguraduhan. Ipinagamot at ginawa ni Derek ang lahat upang isalba ang pinakamamahal na kasintahan na kanyang pakakasalan, ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana. Love, gusto ko kahit mawala ko magpatuloy ka pa din sa buhay. Oo, mahirap sa una pero tandaan mo nandito lang ako lagi. Nais ko na mag-asawa ka at buksan mo ang puso mo para sa ibang babae. Kalimutan mo ang mapait nating kapalaran. Tuparin mo ito, Derek. Mahal na mahal kita. Mahina na ang boses ni Carol nang bitawan ang mga salitang iyon, habang nag-aagaw buhay at patuloy na tumutulo ang luha. Baka sa mukha ng babae, na hirap na ito hanggang sa huling hininga nito. Ang kasiyahan pa din ng binata ang kanyang iniisip. Matapos ang mapait na pangyayaring iyon sa buhay ni Derek, wala na itong ginawa kundi uminom at hintayin na lamang na bawian siya ng buhay upang makasama ang minamahal. Son, look at yourself. Hindi pa huli ang lahat sa'yo. Huwag mong sayangin ang buhay mo dahil lang nawala sa'yo ang babaeng pinakamamahal mo. Wake up, Derek. Galit na wika ng ina ng binata. I'd rather choose to die than live without her. Umiiyak na sigaw ng binata dahil sa sakit na nadarama, ilang buwan nang lumipas, buhat ng mamatay ang kanyang sinisinta, ay tila ba kahapon lang mawala ang kanyang iniibig. Sa tingin mo ba natutuwa si Carol na nakikita kang ganyan? No! Ano bang huling-hiling niya? Hindi ba't magpatuloy ka? Diyos ko, Derek, hindi pa huli ang lahat sa'yo. Huwag mo namang sayangin ang buhay mo dahil lang nasaktan ka sa una mong pag-ibig. Naiiyak ng wika ng ina ni Derek. Kahit matigas ang puso ng babae, ay mahal na mahal nito ang anak. At sa sitwasyon na ito, pati siya ay nahihirapan sa sitwasyon ng anak. Patuloy lang sa pag-iyak ang binata at napapaisip na lamang kung bakit ganoon kasaklap ang tadhana para sa kanya. Samantalang sa kabilang banda, isang babaeng serbidora sa isang restaurant ang todo sa kayod sa buhay. Ferline, ikuha mo nga si Manong ng pakbet, isang order. Sige po, eto na. Siya si Ferline, ang dalagang hindi sumusuko sa agos ng buhay. Isa pang ang beer, sigaw ng customer
at agad na ibinigay ni Ferlin ang order ng kanilang customer. Pawisan na ang dalaga, ngunit hindi pwede mo ipagkakaila na maganda ang dalaga. Nako, Ferlin, kumain ka na at mamaya nandyan na naman yung mga customer natin na walang ginawa kundi uminom. Hindi yata takot mamatay. Kakamot-kamot na wika ng katrabaho ni Ferlin na si Dara. Hay nako, wala sa akin ang pagod no. Kailangan kong doblehin ang kayod ko para naman maipagamot ko si mama. Alam mo naman na palala ng palala ang sakit ni mother. Baka may alam kang racket dyan oh. Sabihan mo ako kaagad ah. Kahit maliit ang kita, ayos na. Pupungas-pungas na litanya ng dalaga sa katrabaho na para bang hindi iniinda ang pagod. Buong araw na nagsisilbi si Ferlin sa mga customer. At hanggang ngayon ay tila ba full energy pa din ang dalaga. Tama bang narinig ko? Kailangan mo ng pera? Halika, may sasabihin ako sa'yo. Singit ng amo nila Ferlin at napatingin pa ang dalaga. Agad na sumunod ang dalaga dahil masyado na itong desperada para lang kumita ng malaking pera. May alam ka po, boss? Sabihan mo lang po ako. Kailangan ko po kasi ng pera para sa pagpapagamot sa aking ina. Nakangiting wika ng dalaga na para bang willing pasukin ang lahat ng trabaho para lang sa kanyang ina. Well, total maganda ka naman. Bakit di mo ibenta yung sarili mo? Sa madaling salita, ibenta mo ang pagkababae mo. Isang gabi lang yan, Ferlin. Sagot lahat ng problema mo. Diretsang litanya ng babae. Natigilan naman si Ferlin at hindi makapaniwala sa inalok na trabaho ng kanyang amo. Hindi po ba delikado yan? Nauutal na tanong ng dalaga dahil natatakot sa maaaring kahihinatnan ng kanyang gagawing desisyon. Hindi naman. Basta magaling ka. Pwede na. Ano, payag ka? Kahit napipilitan ay pumayag si Ferlin, alang-alang sa pangalan ng pera. Nung gabing iyon ay kinita ni Ferlin ang isang mafia na mayaman. Siya ba? Napakaganda! Nakangiting wika ng isang lalaki at halos sobra na si Ferlin sa mga tingin pa lamang. Nangatog naman si Ferlin at napag-isip-isip na hindi pala niya kayang gawin ang bagay na iyon. Ayoko po pala, nagbago na pong isip ko. Umiiyak na litanya ni Ferlin dahil sa takot. Nagtawanan naman ang mga kalalakihan at hinawakan sa braso ang dalaga. Anong tingin mo dito? Laro na pwede kang umayaw? Tumawa pa ang lalaki at hinila si Ferlin, ngunit nagpupumiglas ang dalaga. Tumakbo si Ferlin palabas sa pasilyo, ngunit nahabol pa din siya ng mga tauhan ng Big Boss. Ikaw pinapagod mo kami. Hahangos-hangos na sigaw ng lalaki kay Ferlin at baka sa mukha nito ang inis at galit. Susuntukin na nito si Ferlin, ngunit isang lalaki ang humarang doon. Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Kalmadong wika ng lalaki. Matangkad ito. May pagkatsinito. Pinilipit nito ang kamay ng lalaking susuntok sana kay Ferlin. Nagsuntukan ng mga ito at nagkagulo. Derek, happy to see you here. Wika ng isang lalaki. At ito, ang big boss ng mafia na bumili kay Ferlin. Mateo, tauhan mo pala ang mga ungas na ito. Practice well Ang lalaki ng katawan walang binatbat. Tumawa pa si Derek, na tila bang iniinsulto ang mga kaharap. Ngumiti naman na nakakaloko ang big boss. Magkahalala si Mateo at Derek. Hindi na iyan katakataka dahil kapwa bilyonaryo at mayaman ang mga ito. 5 million. Sa'yo ng babaeng yan. Walang pag-aalinlangan na wika ni Mateo kay Derek at ngumiti pa na para bang nakikipagpalitan ng produkto sa lalaki. Tumangutango naman si Derek at kinuha ang tseke sa kanyang bulsa at hinagis iyon sa mukha ng lalaki. Hanggang ngayon, hindi pa din nagbabago Pera pa din ang sinasamba mo.
Huling wika ni Derek at hinila na si Ferlin paalis sa lugar na iyon. Tahimik lamang ang dalaga habang patuloy pa din sa pag-iyak dahil hindi nito inaasahan ang pangyayaring iyon. Noong gabing iyon ay dinala ni Derek si Ferlin sa isang hotel. "Please, maawa ka sa akin." Umiiyak na pakiusap ni Ferlin kay Derek na makapasok sila sa hotel. Inisip ng dalaga na may gagawin sa kanya si Derek dahil malaking pera ang pinakawalan nito upang iligtas siya. Ngunit isang tseke ang inaabot ni Derek sa dalaga. "Take it. Ayusin mong buhay mo at magbago." Wika ni Derek at inilagay sa itim na jacket na suot-suot ng dalaga. Matapos sabihin ang mga katagang iyon, ay iniwan nito si Ferlin na hindi makapaniwala. 2 milyon? Hindi makapaniwalang wikang tanong ni Ferlin sa sarili at sinampal ang muka para magising. Ngunit totoo ang nangyari at hindi pa naginip. Sa kabilang banday bumalik na si Derek sa kanyang tahanan at uminom ng alak. Sa totoo lamang ay matagal niya nang kilala si Ferlin dahil madalas niya itong nakikita sa bar-restaurant kung saan madalas siyang tumatambay. Naririnig ni Derek na minsang pag-uusap ng dalaga at kaibigan patungkol sa problema. Kaya naaawa siya kay Ferlin at gumawa ng hakbang para matulungan ang dalaga. 1 linggo matapos ang pangyayaring iyon ay bumalik si Derek sa bar kung saan nagtatrabaho si Ferlin at laking gulat niya dahil naroon pa rin ang dalaga. 2 beers! Sigaw ni Derek at sa hindi inaasahang pangyayari ay nagkataon na si Ferlin pa ang nagdala sa kanya ng order. "Ito na pong Teka, ikaw yun. Ikaw yung lalaking nagligtas sa akin. Maraming salamat po." Tuwang-tuwang wika ni Ferlin dahil sa wakas ay nakita niya muli ang taong sumagip sa kanya. "Natandaan mo pala ako." Kakamot-kamot na tura ng binata. Ngunit ang totoo ay sinadya na makita ang dalaga upang makausap ito. Noong una pa lamang kasing nakita ng binata si Ferlin ay nagandahan na siya sa dalaga. Kahit noong unang masilayan ito ay pawisan pa, ngunit hindi natakpan ng angking kagandahan nito. "Aba, syempre po matatandaan ko po kayo. Kayo po ang savior ko. Nga pala, ako po pala si Ferlin. Ikaw po?" Magalang na wika ni Ferlin at hindi pa din ito inalis ang mga ngiti sa labi. Derek. Nang araw na nga na iyon ay nag-umpisang pagkakaibigan ng dalawa. Lumipas ang ilang buwan at inaya ni Derek si Ferlin na kumain kasama niya sa isang restaurant. "Ano yun, date?" Natatawang wika ni Ferlin at hindi maitago ang kilig na nadarama. Matagal na din naman na silang lumalabas at nag-hangout. Kilala na ni Ferlin ang pagkatao ni Derek, maging ang masaklap nitong pag-ibig noon. Ngunit dahil sa bagong babae sa buhay ni Derek, ay tila ba nagbago ang takbo ng kanyang buhay. "Parang ganun nga. So, free ka ba?" Nakangiting tugon ni Derek sa dalaga. "Sige ba, basta libre mo." "Payag ako. Lakas mo kaya sa akin." Wika ni Ferlin at umangkas sa motor ng binata. Kumain sila sa isang mamahaling restaurant at isang malamig na musika ang tumutugtog habang sila'y kumakain. "Nagustuhan mo ba?" Kinakabahan na tanong ni Derek dahil matagal na din nang gumawa siya ng ganoong bagay sa isang babae, isang romantic dinner. "Oo naman. Kaso may kulang." Bungis-ngis na wika ng dalaga, tumayo pa ito. "Anong gagawin mo?" Nagtatakang tanong ni Derek kay Ferlin nang tumayo ito at hawakan ang kamay ni Derek. "Tumayo ka dyan. Sayang naman yung musika kung hindi mo ko isasayaw, 'di ba?" Natawa naman si Derek sa pagiging direct ni Ferlin. "Oo nga naman." Pagsang-ayon ni Derek at hinawakan ang bewang ng dalaga. Nag-umpisa na ngang magsayaw ang dalaga, kasabay ang romantikong himig na nangungusap sa kanilang mga damdamin.
Nagkatitigan pa ang dalawa at tila ba lumalim ang pagtitingin sa mata ng isa't isa. Gwapo ka pala, no? Biglang wika ni Ferlin na ngayon ay titig na titig sa mga mata ng binata. Ferlin, pwede ba kitang ligawan? Kabadong tanong ni Derek sa babae at hindi iyon inaasahan ni Ferlin. Isang magandang ngiti ang iginawad ni Ferlin sa lalaki bilang sagot sa tanong nito. Oo naman, sino ba naman ako para tumanggi? Natatawang wika ni Ferlin at niyakap si Derek. Para bang wala nang mahihiling ang dalawa, lalo na si Derek. Dahil kahit nabigo man siya sa unang pag-ibig, ay may pumalit naman na bago at tinanggap ang kanyang mapait na karanasan. Niligawan ni Derek si Ferlin at ipinadama ng lalaki ang pagmamahal sa dalaga araw-araw. Tulips para sa aking mahal. Tanda na ikaw ay aking iniibig, magpakailanman. Maligayang wika ni Derek kay Ferlin. Isang buwan na din ang nakakalipas simula ng ligawan ni Derek ang dalaga. At hanggang sa ngayon ay sinisikap pa din ng binata na makuha ang matamis na oo ng dalaga. Ay sus, ang sweet mo talaga. Nakangiting wika ni Ferlin at kinikilig pa habang naibigan ang handog ni Derek. Sweet nga pero hindi mo pa sinasagot. Pahapyaw na wika ni Derek kay Ferlin at tumawa pa na para bang nagpaparinig sa dalaga. O sige na nga, sinasagot na kita. Mahal ko. Matamis na wika ni Ferlin. Kasabay pa ang isang halik sa pisngi na iginawad nito sa binata. Para bang nasa ulap si Derek at labis ang saya na kanyang nadarama. Wow! Nobya ko na si Ferlin! Sigaw ni Derek. Dahil sa labis na sayay, binuhat pa ang dalaga. Nako, straight yung pagtatagalog mo ha? Natatawang wika ni Ferlin sa nobyo at nagyakapan pa ang mga ito. I will love you endlessly. Wika ni Derek at siniil pa si Ferlin ng isang matamis na ngiti. Labis ang sayang nararamdaman ng dalawa na tila ba hindi na mapaghihiwalay pa ng kung sino man. Mahal, sa bahay ka na matulog, gabi na kung uuwi ka pa. Wika ni Derek sa nobya, ngunit tahimik lamang si Ferlin. Gusto ko sanang makita si Mama. Wika ni Ferlin na tila ba namomroblema. Sure, bukas na bukas din ihahatid kita. Pagpapakita ko kay Mama. Nakangiting wika ni Derek. Naku, Mama agad. Ikaw take advantage agad. Wika ni Ferlin at niyakap ang nobyo. Tara, pumasok na tayo. Binuhat pa ni Derek ang nobya. Papasok sa silid at doon na nga nila inilabas ang init ng kanilang mga katawan. Mahal, virgin pa ako. Bulong ni Ferlin sa lalaki na tila ba natatakot dahil itinago pa nito ang pagkababae sa nobyo. I promise I will be gentle. Wika ni Derek. Isang maingay na gabi ang nangyari sa dalawa. Palitan sila ng halinghingan at tila ba wala ng bukas. Kapwa nakamit ang dalawa ang tuktok ng langit. I love you, mahal. Bulong na wika ni Derek sa nobya, kasabay ang halik sa noo ng dalaga. Iyon ang unang gabing pinagsaluhan ng dalawa, kapwa pagod at nagpahinga. Kinabukasan ay maagang nagising ang mga ito upang makilala ng ina ni Ferlin ang nobyong si Derek. Handa ka na? Nakangiting tanong ni Ferlin sa nobyo. Oo naman, lagi kaya akong handa. Kumindat pa ang binata na tila ba may pinapahiwatig at nang umaga ngang iyon ay hindi na nakapagpigil pa ang dalawa at muling pinagbigyan ang tawag ng kanilang mga katawan. Hindi mapigilan ni Ferlin ang pagsigaw na tila ba gustong-gusto ang ginagawa sa kanya ng binata. Napakapit pa ang dalaga sa dulo ng lamesa dahil sa kasalukuyan nila itong ginagawa sa sala ng bahay ng binata. Sila lamang ang nasa bahay na iyon
dahil nasa mansyon ng mga magulang ng binata na hanggang ngayon ay wala pa ding alam sa nangyayari kay Derek. Wala pa sa isipan ni Derek na ipakilala si Ferlene dahil nais niya munang maranasan na walang magbabawal sa kanya. Ngunit mahal niya talaga ang dalaga at walang sino man ang makakapagpapahiwalay sa kanila. Isang malakas na halinghing ang binitawan ng dalawa at mabilis din na nagbihis. "You're getting better, mahal." Panunodyo ni Derek kay Ferlene, ngunit hinampas lamang siya ng dalaga. "Puro kakalokohan. Tara na. Paniguradong hinihintay na tayo ni Mama." Wika ni Ferlene sa kasintahan at pinagbuksan naman siya ni Derek ng pinto ng kotse. Sa biyahe ay tahimik lamang ang dalawa at nakatulog nga si Ferlene marahil sa pagod. Ilang sandali pa ay narating na nila ang munting tahanan ni Ferlene at sinalubong sila ng patpate na babae. "Oh, nandito na pala kayo. Masaya ako na makilala ka, Derek. Pasok kayo. Pasensya na at maliit lamang itong aming bahay, ha?" Bungad sa kanila ng ina ni Ferlene. Pagpasok sa loob ay nakipagkwentuhan pa si Derek sa ina ni Ferlene. Naging mainit ang pagtanggap ng ina ni Ferlene kay Derek at wala itong masabi sa binata. "Dito na po ako," pagpapaalam ni Derek sa ina ni Ferlene at humalik pa sa pisngi ng kasintahan. "Mag-iingat ka, iho," wika ng ina ni Ferlene at niyakap naman ng dalaga ang nobyo. Umuwi na nga si Derek at parati na lang itong dumadalaw sa tahanan nila Ferlene hanggang sa nagpasya na si Derek na ipakilala na ang nobya sa kanyang pamilya. "Mahal, kinakabahan ako. Paano kung hindi ako magustuhan ng pamilya mo?" Kabadong tanong ni Ferlene sa nobyo at literal na nangangatog ang kamay ng dalaga. "It's not important if they like you or not. What's important is we love each other, no matter what happens." Wika ni Derek kay Ferlene at hinawakan ang kamay ng nobya. Sabay na pumasok ang dalawa sa mansyon nila Derek at isang hindi katandaan na babae at lalaki ang sumalubong sa dalawa. "Oh, you're here now, son," wika ng babae at niyakap si Derek. Alam na agad ni Ferlene na ang dalawang sumalubong sa kanila ay ang mga magulang ng kanyang nobyong si Derek. "Mom, Dad, this is Ferlene, my girlfriend." Pagpapakilala ni Derek kay Ferlene, kaya agad na inilahad ng dalaga ang kamay para maging formal. "Ako po si Ferlene. Nice to meet you po." Magalang na wika ni Ferlene, ngunit tiningnan lamang iyon ng mga ito. Unang pagkikita pa lamang ay malamig na ang trato ng mga ito sa dalaga at ramdam ni Ferlene na hindi siya gusto ng mga ito para kay Derek. Ngunit isinuwalang bahala niya lamang iyon at mas inisip ang pagmamahal para sa binata. "So, ikaw pala si Ferlene. Ano ngang trabaho mo?" Paunang tanong ng ina ni Derek. Serbidora lamang po ako sa isang bar restaurant. Maliit lang po ang kita pero marangal naman," sabi ni Ferlene. Sa totoo lamang ay labis-labis ang kabang nadarama ng dalaga at hindi niya alam kung saan siya kukuha ng lakas para sumagot sa mga tanong na ito. "Well, ayaw mo bang mag-apply sa mga kumpanya?" Dagdag tanong pa ng ama ni Derek at pakiramdam ng dalaga ay minamaliit na siya ng mga ito. Undergraduate lamang po ako kaya po pahirapan na makapasok ako sa kumpanya." Lakas loob na wika ni Ferlene. "Ganun ba? Halatang mababang uri ka lamang." Sa puntong iyon ay tumayo na si Derek at nagsalita. "Hindi pa din kayo nagbabago. Mahilig pa din kayong mamaliit ng inyong kapwa." Galit na wika ni Derek at binitawan ng kutsara sabay hila kay Ferlene palabas sa kanilang mansyon. Sabay na umalis ang dalawa sa tahanan na iyon. "Ano ka ba? Dapat hinayaan mo na lang sila. Ayos lang naman ako."
Wika ni Ferlin kay Derek at hinawakan pa ang kamay ng binata. Hindi ka okay, Ferlin. Tsaka ayoko naman na ganun-ganunin ka ng nila. Mahal kita. At kung hindi ka nila tanggap, wala akong pakialam. Wika ni Derek at pinaandar na ang kotse. Huminto sila sa isang gubat kung saan walang katao-tao. Alam ko kung gaano mo ako kamahal. At masaya ako doon. Mahal din kita, Derek. Malambing na wika ni Ferlin sa nobyo at nagpalitan ng mainit na halik ang dalawa. Para bang mga uhaw ang dalawa habang nagpapalitan ng halik. At nung araw na iyon, kasabay ng tahimik na lugar, ay sinulit nila ang sandaling iyon at mas pinainit pa ang gabi. Matapos noon ay nagpasya na ang dalawa na umuwi at magpahinga. Ilang buwan na din ang lumipas at mabilis na dumaan ang araw. Sobrang saya ng pagsasama ng dalawa at ngayon ang ikatlong monthsary ng dalawa. Mahal, happy 3rd monthsary! Maligayang wika ni Ferlin sa nobyong si Derek. Ngiti-ngiti pa ang dalaga at patakbong niyakap ang kasintahan. Masaya namang sinalubong ni Derek ang nobya at may dala pang isang bugkos ng tulips para sa dalaga. Happy monthsary too! May surprise ako sa'yo. Pataas-taas kilay pa na wika ni Derek sa dalaga at komendat. Ay sus, ano naman yun? Romantic dinner ba? Nakangiting tanong ni Ferlin at yumapos pa sa bisig ng kanyang mahal. Sorpresa nga, diba? Wika ni Derek at binagbuksan pa ang dalaga ng pinto ng kotse. Na-excite naman ako. Masayang wika ni Ferlin na tila ba hindi na maaalis ang mga ngiti sa labi. Samantalang si Derek naman ay masayang nagmaneho, ngunit ilang segundo lamang ay bigla na lamang nakaramdam ng pananakit ng ulo ang binata. Ngunit hindi niya na iyon ininda at nagpatuloy ang pagmamaneho hanggang sa narating nila ang restaurant kung saan naghanda si Derek ng kaunting kasiyahan para sa mahalagang araw sa kanilang pagsasama. Surprise! Wika ni Derek at pinilit ang sarili ng umiti kahit ramdam niya na masakit ang kanyang ulo. Wow! Salamat, mahal! Sobra akong natuwa! Hindi makapaniwalang wika ni Ferlin at napahawak pa sa kanyang labi dahil sa sobrang galak na nararamdaman. Para sa'yo ang gabing ito. Nga pala itong regalo ko sa'yo. Masayang wika ni Derek at iniabot kay Ferlin ang isang mahabang box. Ano to? Kwentas? Nakangiting wika ni Ferlin at hindi maipagkakailang natipuhan ito ang regalo ng nobyo. Ang tawag dyan, meteorite necklace. Espesyal ang bagay na yan dahil galing pa sa kalawakan ng meteor. At mahal, ganyan ang pagtingin ko sa'yo. Espesyal ka para sa akin dahil ikaw ang taong bumubuo muli sa akin at nagbigay muli ng liwanag sa madilim kong mundo at ang nagbigay ng buhay sa patay kong puso. Malambing na wika ni Derek, kasabay ang malamig na himig na mula sa violin na pinapatugtog ng mga musikero sa restaurant na iyon. Para bang nasa isang palabas si Ferlin kung saan siyang prinsesa at si Derek naman ang prinsipe ng kanyang buhay. Ini-enjoy nila ang gabing iyon kapiling ang isa't isa na para bang wala na makakapigil pa sa pagmamahalan nila na patungo na sa masayang katapusan ng kwento. Ngunit sadyang madamot ang tadhana at sinusubukan ang katatagan ng dalawa. Matapos ang pagdiwang ng dalawa para sa kanilang monthsary, ay inihatid na ni Derek si Ferlin. Ngunit sa gitna ng pagmamaneho, ay biglang huminto si Derek dahil sa sakit na nadarama. Ayos ka lang, mahal? May masakit sa'yo? Nag-aalalang tanong ni Ferlin sa nobyo at pinunas pa ang tagaktak na pawis mula sa noo ng binata. Ayos lang ho. Siguro pagod lang to. Pagsisinungaling ni Derek. Ngunit sa mga oras na iyon, labis ng sakit ng kanyang nararamdaman. Ngunit hindi niya iyon pinahalata sa nobya.
upang hindi ito mag-alala pa sa kanya. Naihatid naman ni Derek ng ligtas si Ferlin. Ngunit ng gabing iyon ay hindi na kinaya pa ni Derek ang sakit na nadarama. Kaya kinabukasan ay nagtungo siya sa ospital upang magpakonsulta. Dok, parang sumasakit ang upper body part na para bang ikamamatay ko na yon. Wika ni Derek sa private doctor na kanyang kakilala. Doon na isinagawa ang mga laboratory test ng binata. Maging CT scan ay ginawa din upang makita ang sanhi ng sakit na nararamdaman ng binata. Ilang araw nga lang hinintay ni Derek at lumabas na din ang resulta ng isinagawang test sa kanya. Derek, huwag ka sana mabibigla. Ayon kasi sa lumabas na resulta ng test na isinagawa namin sa iyo kaya ka madalas na may pananakit ng iyong ulo or upper body part ay dahil meron kang brain cancer. Stage 2. Pero mabuti na lang dahil maaga pa lang nang malaman natin at maaari pang resolbahan. Basta maging matatag ka lamang. Paliwanag ng doktor kay Derek at sa puntong iyon, si Ferlin agad ang pumasok sa kanyang isipan. Kusang tumulo ang mga luha ni Derek dahil sa narinig. Hindi niya kaya na makitang nasasaktan si Ferlin dahil lamang sa kanya. Matapos malaman ng tunay na dahilan ng sakit na nadarama, ay nag-isip si Derek kung paano na lamang ang nobya. Alam niya kung gaano kasakit ang mawala ng mahal sa buhay, kung kaya't hindi niya kayang makita na maranasan at magdusa si Ferlin kapag siya'y binawian na. Pinagdaanan niya ng bagay na iyon, kaya alam ni Derek kung gaano kasakit mawala ng mahal sa buhay, na ngayon ay maaaring mangyari kay Ferlin kung sakaling hindi niya malalagpasan ang sakit na meron siya. Isang masakit na desisyon ang pinagpasyahan ni Derek at iyon ay ang makipaghiwalay kay Ferlin upang makamove on ito sa kanya at hindi na naisipan pa na sabihin ang kanyang sitwasyon sa dalaga. Napangunahan ng takot si Derek at nilamon ng pagnanais na hindi matulad na sa kanya si Ferlin na halos takbuhan ng kaluluwa dahil hindi nito matanggap ang nangyari. Noong araw nga na iyon ay nakipagkita si Derek kay Ferlin upang hiwalayan ang dalaga. Mahal, ang tahimik mo naman. Puna ni Ferlin sa binata na ngayon ay wala pang kaalam-alam sa mga nangyayari. Ferlin, maghiwalay na tayo. Diretsahang wika ni Eric sa dalaga at pinipilit ang sarili na maging malamig sa dalaga. Ano? Teka nga, ano bang nangyayari sa'yo, mahal? Hindi makapaniwalang tanong ni Ferlin sa nobyo at sinubukan pa na hawakan ang kamay ni Derek, ngunit umiwas ito. Hindi tayo pwedeng magsama. Malayong estado natin sa buhay. Mayaman ako at ikaw naman ay normal lang na tao. Hindi ka tanggap ng pamilya ko. Kaya wag na nating pahirapan pang isa't isa. Walang emosyong wika ni Derek. Kahit na gustong-gusto niya nang maiyak dahil siya mismo ay nasasaktan sa mga salitang kanyang binibitawan. Wow! Ngayon mo pa naisip yan kung kailan matagal na tayo? So all this time pinaglaruan mo lang pala ako at ginamit? Tell me! Galit na wika ni Ferlin kay Derek at sinampal pa ang binata. I am sorry pero tama ka. Sagot ni Derek at doon na bumuhos ang luha ng dalaga. Para bang tinusok ang puso ni Derek habang tinitignan ang iniibig na nasasaktan ng dahil sa kanya. Galing! Perpekto! Sobrang galing mong magpaikot ng tao. Wala kang kwenta. Duwag ka. Alam mo, wala kang pinagkaiba sa mga lalaking bumibili ng babae para gawin nilang parausan. Akala ko iba ka. Pero pareho lang kayo. Sigaw ni Ferlin at hinablot ang kwintas na bigay sa kanya ng nobyo. Hinagis niya iyon sa binata at umiyak na tumalikod. Habang palayo si Ferlin ay doon na nag-uunahang tumulo ang mga luha ni Derek na kanina pa niya pinipigilan na lumabas.
Sorry, Ferlin. Pero mas mabuti pang masaktan ka ngayon pala para makalimutan mo na ako kesa masaktan ka kung sakaling lisanin ko ang mundo. Bulong ni Darren sa hangin at napatitig na lamang sa kalangitan. Noong araw na iyon ay kapwa nagdurusa ang puso ng dalawang pinaglayo ng mapait na kapalaran. Matapos ang masakit na pagmamaalam sa isa't isa, ay sinadya pa ni Derek na kumain sa bar-restaurant kung saan nagtatrabaho si Ferlin at kasama pa ni Derek ang ibang babae. Sobrang galit ang nararamdaman ni Ferlin sa binata at halos kamuhian niya ito dahil sa sakit na iniwanan sa kanyang puso. Dahil sa sobrang pagkamuhi sa dating kasintahan, ay naisip ni Ferlin na gamitin ng ibang tao upang makalimot ng mabilis. Oh, ikaw yung girl na dapat isasama ko sa aking villa. Sorry kung hindi maganda ang una nating pagkikita. Wika ni Mateo sa dalaga at naalala nga ni Ferlin ang lalaking iyon at naisipan na baka ito na ang susi upang malimot ang unang pag-ibig. Doon na nga nakipagkaibigan si Ferlin sa binata at niligawan siya ni Mateo. Hindi naman gusto ni Ferlin ang lalaki. Ngunit, hinayaan niya lamang ito dahil umaasa ang dalaga na malilimutan niya din si Derek. Coffee gusto mo? Tanong ni Mateo sa dalaga. Mabait naman ito. Yun nga lang, ay si Derek pa din ang laman ng puso ni Ferlin, kahit na sinaktan niya na siya nito. Sige lang. Kung ano yung sayo, ganun na din yung sakin. Wika ni Ferlin at sinusubukan na mapalagay sa lalaki kahit na nahihirapan siya. Alam naman ni Mateo ang naging sitwasyon at kinahinatnan ng relasyon ni Derek at Ferlin. Sa totoo pa niyan, ay ibinili ng binata si Ferlin sa kaibigan dahil nais ni Derek na kahit mawala man siya, ay may taong magsusuporta at magpoprotekta sa kanyang iniibig na si Ferlin. Alam din ni Mateo na kahit kailan ay hindi niya matutumbasan ang mga nagawa ni Derek para kay Ferlin. Ngunit dahil gusto nga ni Mateo si Ferlin, ay ginagawa niyang lahat upang makapasok sa puso at buhay ng dalaga, kahit alam niyang nahihirapan siya. Sa katagalan ng panahon, naging palagay naman si Ferlin kay Mateo. Isang araw ay niyaya ni Mateo si Ferlin na sumama sa kanya na dumalo sa isang event at agad na pumayag si Ferlin dahil alam niyang naroon si Derek at nais niyang ipakita sa lalaki at sa dating kasintahan na naka-move on na siya. Gustong ipamukha ni Ferlin na hindi siyang nawalan kundi si Derek. Nung gabing ang iyon ay nagkrusang landas ni Ferlin at Derek. Nagpanggap pa si Ferlin na sweet kay Mateo. Ngunit alam naman ito na ginagawa lamang iyon ni Ferlin dahil nandyan si Derek. Long time. Derek nga pala si Ferlin. Nililigawan ko. Pakilala ni Mateo sa dalaga kay Derek. Correction. Girlfriend mo. It's been a long time, Derek. Singit ni Ferlin sa dalawa at ngumiti pa na para bang hindi apektado. Nilagpasan lamang sila ni Derek at hindi na pinansin. Napuna ni Ferlin na malaking ibinagsak ng katawan ng dating kasintahan at pumayat ito ng bahagya. Anong pakiramdam na makita ang dating taong iyong minahal? Tanong ni Mateo kay Ferlin at tumitig pa sa mga mata ng dalaga. Wala. Ano bang dapat maramdaman ko bukod sa galit at inis? Diba wala na? Ngumisi pa si Ferlin na tila ba nagkunwari na walang napuna sa pangangatawan ng dating nobyong si Derek. Nag-umpisa na ang event at ipinakilala na ni Mateo si Ferlin bilang babae na importante sa kanyang buhay at hindi kasintahan o nililigawan. I'm sorry kung iyon ang pagpapakilala ko sa iyo sa kanila ha. Ayoko kasing manguna sa iyo tsaka baka hindi ka pa komportable. Pagpapaliwanag ni Mateo kay Ferlin at ngiti lamang ang isinagot ng dalaga. Punta lang akong comfort room.
Wika ni Ferlin kay Matthew at tinunguan lamang siya nito. Pagdating sa comfort room, ay nasalubong ni Ferlin si Derek. "Wait!" Wika ni Derek kay Ferlin at hinawakan pa ang braso ng dalaga upang mahinto ito sa paglalakad. "Huwag mo ako mahawak-hawakan dyan. Ano bang problema mo?" Masungit na tanong ni Ferlin kay Derek at masama itong tiningnan sabay tabig sa kamay ng binata. "Of all the guys, sa kanya ka pa talaga pumunta. Ferlin naman, nilayo na nga kita sa kanya tapos babalik ka pa?" Tila ba galit na wika ni Derek kay Ferlin. Tumawa naman si Ferlin na tila ba nangiinsultong tumingin sa binata. "Wow! Of all the guys pa talaga? Wala kang pake kung sino o kaninong lalaki ako sumama dahil buhay ko to. Walang kaso yan. Tsaka di ba wala na akong halaga sa'yo? Na magkaiba tayo ng estado sa buhay. Tapos ngayon akala mo kung sino ka para umasta ng ganyan sa harapan ko? Tabi!" Galit na wika ni Ferlin kay Derek. Hindi naman masabi ni Derek ang tunay na dahilan kung bakit nakipaghiwalay sa dalaga. Tumalikod na si Ferlin at palabas na sana, ngunit bigla na lamang bumagsak sa sahig si Derek. "I can't hurt you." Iyon ang huling salita na narinig ni Ferlin sa lalaki at nawala na ito ng malay. Hindi alam ni Ferlin ang kanyang gagawin hanggang sa pumasok sa banyo si Mateo. "Tulungan mo ako! Dali natin siya sa ospital!" Umiiyak at nanginginig na wika ni Ferlin kay Mateo at sa puntong iyon ay napangiti na lamang si Mateo dahil kahit anong pagpapanggap ni Ferlin ay makikita pa rin na mahal niya pa rin si Derek. Dinala na nga sa ospital si Derek at labis ang kabang nararamdaman ni Ferlin hanggang sa dumating ang mga magulang ni Derek. "Ferlin, salamat dahil dinala mo agad ang anak namin dito sa ospital." Wika ng ina ni Derek at umiiyak. Napayakap pa ito sa dalaga na tila ba alam ang kalagayan ng kanilang anak. "Ano po bang nangyayari kay Derek?" Takang tanong ni Ferlin sa mga magulang ng dating nobyo. Nagtinginan naman ang mag-asawa na tila ba nagtataka sa mga sinambit ni Ferlin. "Hindi niya ba sa'yo nabanggit na may cancer siya, stage 2? Takang tanong ng ama ni Derek na wala ding alam na nakipaghiwalay pala ang kanilang anak sa dalaga. "Matagal na po kaming wala ni Derek. Sinabi niya po na hindi niyo daw po ako tanggap." Nakayukong wika ni Ferlin. Pero sa putong iyon, alam niya na ang tunay na dahilan. Hinawakan naman ng ina ni Derek ang mga kamay ni Ferlin. "Nung una yon, Ferlin. Pero nung makita namin na masaya si Derek sa piling mo, nag-decide kami na tanggapin ka. Wala kaming alam na naghiwalay kayo. Ang alam namin ay may sakit si Derek, kaya mas lalo kaming pumayag sa relasyon ninyo. Marahil may paliwanag si Derek sa ginawa niya. Sa ngayon na magagawa natin ay manatili sa tabi niya at maging matatag." Wika ng ina ni Derek at napaupo na lamang si Ferlin. Hindi siya makapaniwala na ginawa iyon ni Derek at naglihim sa kanya. Kinamuhian niya pa ang binata kahit na ang hirap na pala ng kalagayan nito. Nagtungo si Ferlin sa simbahan ng ospital at doon na nalangin. "Ferlin?" Tawag sa kanya ni Mateo. "Alam mo din ba to?" Umiiyak na tanong ni Ferlin sa lalaki at mugto na ang mata ng dalaga. Simula kanina ay walang mintis ang pagluha ni Ferlin dahil pakiramdam niya ay napakawalang kwenta niyang tao. "Mahal ka ni Derek. He can sacrifice everything to make you happy. Kinausap ako ni Derek na bantayan ka, kahit na sobrang nasasaktan siya. Pasensya na kung hindi ko sinabi sa'yo. Pinakiusapan lang ako ni Derek at ayokong sirain ang pangako ko sa kanya." Paliwanag ni Mateo
at tinapik pa ang balikat ni Ferlin. Hindi makapaniwala ang dalaga sa mga nangyayari. Iniyak niya lahat ng iyon sa loob ng simbahan at nagtungo sa silid ni Derek. Nagising na lamang ang binata, nakatabi na si Ferlin. Umiiyak pa din ito at magana ang mga mata sa kakaiyak. Ferlin, bigkas ni Derek sa pangalan ng dalaga. Isang mahigpit na yakap ang iginawad sa kanya ng dalaga at humagulgol sa braso ng lalaki. Bakit ang daya-daya mo? Pwede mo namang sabihin sa akin yung sitwasyon mo eh. Hindi naman kailangan na pareho tayong masaktan. Derek, nandito ako palagi oh. Diba we promise na mananatili sa tabi ng isa't isa no matter what happen? Hindi mo kailangang suluhin kasi nandito ako. Kami ng pamilya mo. Hagulgol na wika ng dalaga at naghalo ng luha at sipon nito. Hindi siya makapaniwala na magagawang maglihim sa kanya ni Derek sa kabila ng pinagsamahan. Pinahid ni Derek ang luha sa mga mata ni Ferlin at umiti. Alam mo na pala, ayaw kasing matulad ka sa akin na mawala ng pag-asa na mabuhay dahil lang nawala ng taong pinakamamahal. Wika ni Derek kay Ferlin. Hindi mo naman ako iiwan, diba? Lalaban ka. Lalaban tayo, gagaling ka. Kahit ano pang mangyari, ang mahalaga sabay tayong humarap sa problemang iyon. Diyos ko naman, Derek, hindi mo kailangan na suluhin at saktan pa ako na halos kamuhian na kita. Mahal kita, kaya ang laban mo ay laban ko rin. Pagpapalakas ni Ferlin sa loob ni Derek. Nagyakapan ng dalawa at doon na nga nagpasya si Ferlin at Derek na sabay harapin ang laban na iyon. Isang taon matapos ang pakikipaglaban ni Derek sa sakit na cancer, ay gumaling ang lalaki sa tulong ni Ferlin na hindi siya iniwan kahit na hirap na ito. At kahit si Derek ay gusto nang sumuko. Sabi ko sa iyo kakayanin natin to. I love you, asawa ko. Wika ni Ferlin at hinalikan si Derek na ngayon ay asawa niya na. Nakaligtas si Derek mula sa sakit na brain cancer at matapos ang mahabang panahon ay nagpakasal ang dalawa. Sa laban ng buhay, kung ikaw ay susuko, talo ka. Basta manalig lang tayo sa puong may kapal at magtiwala sa sarili. Malalagpasan natin ang anumang suliranin na darating sa ating buhay. Katulad ni Ferlin at Derek na kahit ano pang nangyari, ay nanatili silang matatag sa hamon ng kapalaran. Ika nga, wala namang ibibigay ang Diyos sa atin na pagsubok na hindi natin kakayanin. Basta manalig at magtiwala tayo sa Kanya. Ang imposible ay magiging posible. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, Ate Jane TV, huwag kalimutang pindutin ang notification bell and subscribe button. Sana po hindi naman malaking abala sa inyo ang pagpindot ng subscribe button dahil ang kapalit po nito ay ang pagsuporta para makapag-produce ng mga libreng stories sa mga channels ni Ate Jane. Maraming salamat!